So yun guys, bali andito na tayo sa outdoor unit. Bali checkin natin yung board nito, baka may problema. Bali patayin mo natin yung breaker. Tapos ayan guys, bali buksan natin yung So yan guys, bali nabuksan na natin. Bali guys, kung mapapansin nyo, sobrang init ng condenser coil. Bali guys, possible na sira yung motor nito or capacitor o yung board mismo. So bali paikutin natin yung motor. So okay pa naman siya. So bali ito guys yung board nya. Tapos dito nakakabit yung ito yung sa ano nya, sa pan motor. So bali okay naman yung pagkakabit nito guys. Bali check natin yung capacitor. Bali yung capacitor nito guys, ayan, ito yung capacitor ng pan motor. So bali guys, mapapansin nyo lumobo na yung capacitor natin. Ayan, yan guys, lumabas na yung bituka guys. So kailangan palitan natin to. Malamang ito yung dahilan kung bakit nagkaroon ng error na ED, kasi hindi gumagana yung pan motor. Bali guys, nag-high pressure siya. So gawin natin guys, palitan natin to para matesting natin. Pag hindi pa rin siya guys gumana, so possible na itong low pressure switch, low o kaya high pressure switch, ito lang guys yung magiging problema niyan. So ayun guys, bali palitan muna natin capacitor para matesting natin. Tara. So ayun guys, bali ito yung papamalit natin. Bali parehas naman sila ng specs. Bali tanggalin muna natin ito, tapos palitan natin. So yan guys, ang ganyan. Yan. Bali ganyan lang pagtanggal guys. Tapos screw. So yan guys, natanggalan natin yung capacitor. Wala na talaga guys, lumobo na. Ayan guys, pares naman sila ng specs. So bali kabit na natin to.
So yan lang guys, paano magkabit. Tapos ibalik lang natin tong wire nya. Yan. So yan guys, bali napalitan na natin yung capacitor. Bali testingin na natin kung gagana siya. Pag hindi pa rin guys gumana, baka sira yung pressure switch ito. Ito guys, ito yung high pressure, ito yung low pressure. So yun guys, bali testingin muna natin. Tara. So ayun guys, bali ayos na yung aircon natin. Wala na siyang error na ED. Gumagana na siya. So ayun guys, bali ayos na yung aircon natin na ED error. Bali yun lang guys yung problema, yung capacitor. Bali lumobo siya, kaya ayaw gumana ng fan motor. Kaya sobrang init guys ng condenser nya, ng coil. So ayun guys, sana ay may natutunan kayo ngayong araw. So hanggang sa muli, thanks for watching. Bye bye.